Hello guys, good morning. Yan ang bago kong alaga, si Daiwa. Dahil nahuli siya ng setup ng Daiwa. Dito sa Mapanike. Try natin humuli dito. Hindi pa ako nakakahuli dito sa bait casting setup ko. Let's go. Try natin. First strike guys, hindi pa talaga ako magaling manghuli. Tinatry ko lang po yung pamilmet, hindi pa ako nakakahuli dito. Sa dalag po eh. Pang dalag. Sige, testingin mo kung makakaulit ka. Umambush ka naman. Strike number 3 guys. Malas. Tangina mo. Nakadali ng kaliskis. Maliit kasi. Tinry ko pa ulit guys, pero mukhang nasaktan na yan dahil nadali kaliskis niya. Kaya hindi na uulit. Strike number 4. Mukhang hindi talaga ako makakahuli guys. Masisiro na naman yata ako Dito nga guys, hindi ko na masyado naayos yung camera ko. Kasi kala ko zero na ako So panay lang ang bato ko. Tapos hindi ko naayos yung camera. Sayang. Huli ka! Huli ka! Huli ka! Huli ka! Huli!
Tain na, nakatali din. Woohoo! Dale! Woohoo! Yeah, laki mo. Guys, nakadali ko. Ay, di na ko nga. Maliwanag ba? Dalag! Woohoo! Dito ka guys. First time makahuli ng dalag. Hook na hook. Laki. Sukatin ko nga. Meron akong pangsukat. Nagamit din. Bata natin. Huwag ka nang gumalaw. Bata natin. 39 cm. 39 cm. 58. Kalahating kilo. Malaki ka pala kanina. Ikaw yung kaninang kumagat eh. Ayan guys, tatry kong alagaan or ilagay dun sa second pond sa farm para paramihin, para pwede na ako mag-fishing doon. At dito na nagtatapos ang video guys. Thank you for watching.